guys! Welcome back to this channel, and today ang ituturo ko naman is kung paano yung email na nasend nyo is ma-undo nyo or mapipigilang hindi ma-send kahit napindot nyo na yung send button. So una, ituturo ko muna gamit siya sa laptop. So una, pumunta muna ako sa browser ko sa Google and nag-type ako ng email, and ito lumabas yung first link. Kinlik ko yan and dito ako napunta. Ito yung naka-sign in kong email. So para nga tayo maka-undo ng mga sent na messages, papakita ko muna sa inyo kung paano yun. So for example, ayan. And then, test. And then, halimbawa, try akong mag-type ng message. Kapag sinend ko to, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun. Pagka 5 seconds, nawala na yung undo. Ibig sabihin, hindi mo na pwedeng i-undo or mapigilang ma-send yung message na ginawa mo. Kasi, naka 5 seconds lang yung undo mo. So, ang mangyayari, nasa sent na yan sa isa kong email, and kung i-refresh natin yan, pumasok yun. Ayun. So, gusto natin na humaba yung undo ng, for example nga, nagkamali ka ng spelling sa message mo, o kaya mali yung subject or yung receiver ng email, i-click lang natin tong settings. Ito. Then, punta tayo sa see all settings. And dito nga natin yun, makikita. Undo send cancellation period. Naka 5 seconds siya. Pwede naman 10 seconds, 20, 30. For halimbawa, gawin natin 10. And huwag nyo kalimutang i-save dito. Ayan. For example, mag-email ulit ako. Magiging 10 seconds na siya. And test 2. Hi. For example, isa-send ko yan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na yung undo. So, 10 seconds mo lang siya pwedeng gawin. So, nag-send yun sa isa kong email, and kung i-refresh nga natin yun, dito na siya. Ayun, na-send. So, i-try natin i-undo. For example, test 2. Hello. Send. Pag in-undo natin yan, hindi yun send. So, pwede mo pang ma-edit yung gusto mo burahin or i-edit sa email mo. So, ayun lang yung tutorial doon sa laptop. Napakadali lang. Palitan nyo lang sa settings. See all settings, and gawin yung 5, 10, 20, 30 seconds para mas matagal yung pag-send ng email nyo kapag halimbawa nga nagkamali kayo.